Ah, minimum. Then, ano, without sugar. Nasa bundok na kami. Kaya yan, ang sarap ng simoy na. Hindi ata namin kaya mag-akyat dyan. Kaya dito kami dadaan. Wow. Ganda. Hello po, hello. Hi, robot. Video. Good morning. Pang day 5 na. Pupunta kami sa Shizuoka. Nag-rent sila ng sasakyan namin papuntang Shizuoka. Ito ang new rent. Nakasama hindi. Pwede di sa front, pwede sa likod. Ayan, ready na kami. Ano kung Where's the other boy? Hello, say hi, Carrie. Good morning. Ayan, no. Nag-uusap sila ng mga pupuntahan. Kasi nagawa na ng anak ko ang itinerary. Ganda na. Yan, palabas na kami ng city daw. Wow, sakit sa mountain. Ay, wow! Pag-picture na anak, portrait. Stop over kami dito para magwiwi tsaka bibili ng coffee. Ah, minimum. Then, ano, without sugar, with sugar. Without sugar. Oh. Ako yan, bugaw. Ay, parang ginigib mo na mami yun. Ay, dyan. Ganda. O yan na, oo. Ayan na, yes. Pinapailing mo. Hindi mo, may tao malayo sa laog. Tapos may maluwas dyan. Oh. Si Kamot na nagluwas. Mawawala na talagang trabaho ang mga tao. Hindi mo, magkakodin naman lang ito. Ayun, may guyon, oh. Mabakal kita kayo. Translator na ang coffee, tsaka yan, bumili kami ng, ano nga ni apod? Pero ko nalilingaw ko, anong putkan kakano na yan? Onigiri. Onigiri ang binili namin na tuna. Yan, nag-park na kami. Tapos nag-wiwi lahat muna kami para baka walang CR sa taas, ewan lang. Yan ang aakyatan namin. Ito ay temple. Ang weather dito ay medyo malamig na. Kasi nasa taas, nasa bundok na kami. Ang sarap ng simoy ng hangin. Hindi katulad doon sa Tokyo. Sobrang init. Dito ang lamig. Hindi ata namin kaya mag-akyat dyan.
Kaya dito kami dadaan. Hiningal na ako. Dito na lang kami dadaan. Grabe. Ayan kung gaano kami kataas. Ay, Diyos ko. Makita ang Mount Fuji kasi foggy, ay kuya, cloudy sa taas. Turn left, then you will arrive at your destination. Nagtatagiti. Nag-aambon na. Another ice cream. Ito ang favorite na to ng mga apo ko. Itong ice cream na to. Yan. He wants chocolate. Okay, mamaya. Nandito na kami sa Skywalk, pero ano makikita namin? Lahat fog. Sky, oh, wala. Hindi namin makikita ang baba. Ano nga ng destination sa ano to Imbil? Skywalk? Yan, nandito na kami sa Shizuoka. Kakain muna kami ng lunch dito sa ramen house. Kasi iba naman ang lasa ng ramen ng Shizuoka. Bawat lugar dito sa Japan, iba-iba naman ang lasa ng mga ramen. Hello! Nakabot manggirari sa harong ni Mati. Ang litra sa likod aram na. Pwede lang hindi mag-video sa imo. Ay, nakaarandar ang aircon ay. Ay, centralize ang aircon mo. Oo. Ay, nakalaya. Bango! I miss this place. Ay, cute on. Ay, cute Maybe your on. shoes, di ba? Japanese. Ay, cute.
Sulo-sulo ka, Permi. Ano? Kaya yun, no? Nagayon ka talaga mag-ayos. Give you this one, oh. Bread. From 7-Eleven. Ah. What do you like? Nice. Nice here. It's so cold. Hi, robot. Video. Gano'n ba kayo sa Jollibee? Ay, kung ma-off na rin ito. Maski bang niya, makan.